So guys, pupunta ako ngayon ng Rose Pharmacy sa Gaisano, Kasuntingan. Bibili ako ng gamot para sa ubo. At kung napapansin nyo kasi namamaos pa rin yung boses ko. Buti pa yung ubo, binabalik-balikan ako. Siya kaya babalik kaya siya sa akin. Mabuti pa rin yung ubo, palagi akong binabalaw. Samantalang siya, iniwanan niya ako ng tuluyan. Kaya ngayon pupunta na lang ako ng Rose Pharmacy, bibili ng gamot sa ubo at pati na rin gamot sa puso. Gamot sa puso kong sawi. Guys, andito ako sa may Getsemani Road sa Kasuntingan, Mandawi, sa may Sakris. Day off ko ngayon at pupunta ako ng Gaisano, Kasuntingan. May bibilhin ako na gamot ko para sa ubo. Kasi kung mapapansin nyo dun sa una kong vlog, namamaos kasi ako hanggang ngayon, at saka parang inuubo ako, at saka nandito ako sa Getsemani Road. Kung mapapansin nyo, sa highway na ito naglalakad lang ako kasi malapit lang ko sa boarding house ko. Mas pinili ko na dito maglakad kaysa dun sa Gmall, medyo malayo dun at saka medyo mainit. Kaya dito lang ako sa may Getsemani Road sa Kasuntingan pa rin. Alas 6 na kasi ako nagising, kaya medyo tanghali na rin, at saka gutom na nga ako. Naghahanap ako ng makakainan o parang street food, at saka walang katao-tao, nag-isa lang, saka pasukan din naman ngayon kaya siguro walang taong dumadaan, bilang lang yung mga sasakyan na dumadaan. Tapos harapan ng Gaisano, Kasuntingan, at saka tatawid lang ako, medyo traffic taxi. Harapan natin ang mall at papapasok natin ang Gaisano, Kasuntingan. Nasa loob na ako guys ng mall, at saka nandito na ako sa Rose Pharmacy. Nasa Rose Pharmacy na. So, bibili ako ng gamot ko. So, guys, nandito na ako sa Rose Pharmacy at saka bibilhin ko na yung gamot ko. Nandito na ako sa Rose Pharmacy at saka bibili ko na yung Soproxol na gamot ko para sa ubo.